Wala na. Tumba na yung isa. Tapos yung sa harapan nasusuga ba? Sa Maynila, di ko kilala ang katawan. Mero Santos! Bukas na lang yung 15 ko ha. Bilang matulog ka na dyan. Hindi nakalimutan ko yung wallet ko. Ito talagang driver na ito naalala rin sa habang usap. May ba, nakita niyo yung change yan? Oo, tagal na yun eh. Lagi yun. Sabi niya, iba pumunta tayo kayo kay Italy. Special ba ako na kasi sa birthday ng iba kasi pang-birthday sa special ba siya? Special ba birthday niya? Tatakbo na siya. Traffic. Kaya dito bukas sa... Uwi na. Balik na ano kami dalawa, sabi ni Miss Sarah, sabi niya, okay. Halika naman kami sa mga surakan. Dalawang oras ang biyahe. Pero yung mga sa pag ganito yung bangka. Wala kayong matiwasay na. Pagdating sa Satua, yung nakaubos ng reinforce. Ilang isip ka na po. Kayo pa rin. Pag-ibig ng rugby. Divertita kanina. 155, 458, 46. Parang ano ba yung akit na Uwian na. bundok pa na mabigat yung kandangan. Mga labog. Tapos pag nahirapan mo, pag hindi nakakyat, pinababaya sa iyo, pinatulak. May labog, may gabi. Maswerte yan. Ipaguwi yung doon. Tingkahoy. Laki ng bibig ni Georgie oh. Pag-uyo na lang yung pasig ko. Pala ng mukha ko din. Na? Na? Kaya pa. Dati na maging kamunta, okay ka na nga. Pagod na siya. Ano? Bakit? Ha? No. Pagkatapos? Siguro, baliw. Sumasakit nga yung tiyan mo eh. Kung kuan lang no, kung ordinary lang no. Nagpapawis ka na no. Tapos nagkito ka na. Oo, ano pa yan? Oo. Hello. Only English and Tagalog.
Hindi ako Kayo kayo, gusto siya. Siyempre, kasi ang higit siya. Tapos moment, layo pa yung ano ka nang yung school. Katong isa kaya. Jadi kan, kung ganang ako sa kaniwana nila, pumunta tas katurato. Lusog-lusog ka ba? Ano? Siya, di ka sa lusog ko. Hindi mo lusog niya. Hawan mo kay ng motivation ko. Uy, masayang pa siguro ito. Ingog. Nakabatikan ko eh. Too much traffic. Ganda ng sunset, oh. Ayun ang sunset. Natago si me dahil malapad na daw mukha niya. I-apil ko ng imong pandya, maniho nga, dark. Nayawa. Sige pa siya pasinta sa kwartasabi. Ang iyang kanang kwarta, ang iyang itanong kay baka niya nga kanang puti rin. Grabe si Janet, eh. Pinabakilid kayo, no? Nga mawala na.